Sugod na din, sugod ang intro. Kapuya tong intro ray. Wala. Available sa tanan, mapadaga o mapamabdos, dili gyud na siya bawal. Paminaw pa yung tukar na mo hantod sa dugan nyo kay magbukal, dili gud sa ingon kay nagpasikat. Sikat daan amo lang gusto na ex lumanayaw padayon at kay nagdisod na tinurang kinas. Nangapilas yung tundos sa paghihanggas sila kunin yung bugas mao amo gusto ni ex. Nangunin yung bisyo kay tinud walay makuha pag sa bukan ni Garrido kay nagtarong na mag eskwela. Sa assignment recitation sa exam sa school kami ang nangunguna mao amo. Siya ay Pits para more ba? Kaila mga Lukso ba? Lukso. Yung kahado ka naman tanong na yung mga baso ninyo mga kutsara magar sa dapin niya mo kasaan kadi matagad niya na lang sa panty mo ako ang hubad kung niliganin ako na matipan amo sa undagan mo ko nag-alingan naganapan mo tuwad joke na siya ha natag personal pasikihaan ko ninyo ako kay kriminal intang kaluoy sa taga bukid na prekalipay kisigihan pag daon sa paktig kayo nakikinig para kasi di nyo marinig kuha aredor sa kabugnaw kakilig grabe man ko di pati upati kasi suti babe para bukan to sa dagat na magkayat isanig sa cottage usa ka po yung beso Tirang. Daw siya kala ko. Baka may gagaw. Si Dizo. Iso na yun, nga lagi. Itira ba eh?